Hello, baby. Good morning. So, ayan na. Andito na yung magpapalit ng aircon namin. Dito na yung bago naming aircon. So, ngayon, nag-uusap sila kung saan ilalagay yung dito sa sala kasi walang space. Kasi kung doon sa wall, magdadagdag ng 300. So, ngayon, pinag-uusapan nila kung saan ilalagay yung dito sa living room na aircon. Kasi masyadong malaki. Yung pinakamataas, yung pinakamataas nilalagay nila. So, kung dito naman, kung dyan, okay lang. Kaso kailangan ikat yung nasa taas, yung design sa taas. Hindi ko alam kung anong tawag dyan. Diyos ko, Lord. So, ayan. Papalitan na nila yung luma naming aircon kasi dito sa may office ng asawa ko, sira na. Tapos yung sa kwarto namin, hindi na masyadong malamig. So parang tagal na kasi. 10 years na. So, papalitan na namin. Kung 3 taon na hindi bunga-bunga. At yung aking kalamansi. Ha? No need to apply yung ating halaman. Hello. Dito lang kami sa sulok. Masyado malamig pa po. Nag-start sila mga 11 a.m. So, kasi 4 na aircon yung ilalagay. Tingnan natin kung anong oras sila matatapos. Kasi ang bilis silang gumawa. Ang bilis silang kumilos. Lahat ng kwarto. 3 kwarto, tapos itong sala. So, bali 4. Yung mga binubutas sila. Ewan ko ngayon kasi masyadong maingay. Kasi dito pag sa renovation, kailangan mag-a-apply ka. Parang mag-ano ka sa HDB ng parang letter na mag-ano ka ng bahay. Renovate ka, gano'n. Ngayon, ewan ko kung kailangan mag-apply kasi may mga binubutas sila. May mga binubutas. Masyadong maingay. So, ewan namin sabi, hindi na daw kailangan. Sana okay lang. Sana matapos sa agad. So, ayan po. Alas 3 na. Medyo matatapos na rin sila. Konting kembot na lang. Dito na ilagay na rin nila sa taas. Ayan. So, konting kembot na lang. Tapos maglilinis pa kami kasi ang dami alikabok ko. Kumakain siya ng ice cream kasi kagabi gumawa kami ng ice cream. Ay, wait. Gumawa kami ng ice cream. Oreo. Yan. So, meron pa doon.
Ito na lang yung natira. Sarap. Diyos ko, Lord. yung wall tapalan dyan, ate. Yung wall namin masyadong, wow. Yung wall. Oh, may mga drawing. Oh my God. So, pinalitan na lang pwesto. Oh? Ayun na po. 5:30 na. Hindi pa sila tapos. So, magtawag na sila ng kasama. Bali, 2 kasama dumating. So, 6 p.m. na. Nailagay na nila lahat. Dito din sa kwarto namin na install na ay napalitan na pero taray ang dami din kasi yung toilet ang dumi. Oh my God. So, na, mag-umpisa na si Inday maglinis. Lalagyan muna ako ng kortina. Nakapag-map na ako sa sahig. Maglalagay muna ako ng kortina kasi madilim na. Noong oras na sila natapos. 7 p.m. nandito pa eh. Chine-check pa yung chine-check pa nila. So, kailangan palitan lahat kasi sobrang dumi talaga, sobrang alikabok grabe sa sahig, sa kama, lahat. So, uunahin ko muna yung mga kwarto kasi matutulog kami mamaya. Wala kayong matutulugan kung hindi ko to. Sobrang dumi. Guys, it's 10 a.m. in the morning. Nag-aalmusal pa lang ako. Katulog lang ni baby. Naglalaban na ako. So, di pa kami tapos. Maglinis. Ano konti para magluto ng almusal. So, tinapay tsaka Milo na. Nakakapagod. Hanggang ngayon, sobrang dumi. Ang sala namin na sobrang gulo pa. Gabi ng oras na ako natulog. Naligo ako mga 12:30. No. Mag-1 na ng madaling araw. Sobrang pagod. Yun lang yung time na natapos kami. Yun lang yung time na nagpahinga kami.
na tumigil muna kami kasi sobrang pagod na, tsaka late na masyado. Baka ma-reclam. So, sofa namin. Ang daming sulat. Hindi ko alam kung matatanggal pa ba to. Hi guys! Hello! Hindi na ako nakapag-video kasi masyadong busy na. Hanggang ngayon hindi pa rin ako tapos sa paglilinis. So, nakailang laban na rin ako. Sa wakas katapos din. Ayan, tinutupi na. Naayos ko na yung, yan, nalinis ko na yung bahay. Hindi ko pa nga lang na ibabalik lahat. Yun. Mga laruan nandun pa. Yun, napalitan ko na rin yung cortina. And then, yung kabila, yung fish pa namin, hindi ko pa nalilinisan. Pero yung mga cabinet, punasan ko na lahat, pati yung likod. So, ayun, ang dami pang gagawin. So, anyway, guys. I never did this Thank for you. kitchen that I do the box. Okay, so anyway, guys, thank you. Hope to see you again to our next vlog. La la la. Good night. Say good night. Good night. Good night. Don't forget to subscribe. Hey, Mama! Hey, Mama! He has been servicing the house owner for the past, I think, more than 10 years. Okay. Never rest, no rest. Say, Yes, sir. Yes, sir. Come. Yeah, salute, go. Can you face here? Huh? Can you face here? How to salute? Can you face here? Mama! You. Papa! Mama, I tell you something. What? Something again. How to you face here? How to salute? I tell you You something. see. You. Ano you face? Come here. I tell you something. The king. No, you are the king and you. You salute. Salute, go. Huh? Papa! Hey, Papa. Then Mama is a queen. 4 years he's still servicing. See? Yeah. Papa, so cold. Papa, you sit down there. See, he's still working. Tomorrow he going to retire. Papa, you also sit here. Good night! Good night.